Ati imay te. Hulman ako to yang tripod. Te may. Te. Wala ko sa mong tripod be. Wala ko sa mong tripod. Ay kadalan ya. Ha? Ano be? Dili ko kabas niya. Wala sa kuha, wala urot na. Ay, thank you. Pero, ano nila? Ang mga gini yung katas only eh.